Hello! We are now in Chapter 12 sa ating pag-aaral ng Adobe Illustrator. At in this chapter, pag-aaralan natin yung working with type tool. No? So, ano ito at paano natin gagawin, no? Paano gumawa ng type. So, simulan po natin yung pag-aaral natin sa creating point and area type. So, may dalawang basic type ang type tool, which is yung point type at saka yung area type. So, titingnan natin dito, meron ako untitled documents. Yung type tool natin, makikita natin sa left side natin, which is yung toolbars natin. Kasunod ni pen tool, which is yung type tool natin. Or T sa ating mga keyboard. So, pag kinlik po natin yan, tas ito po yung point type natin. Pag after clicking yung or selecting yung type tool natin, ito yung makikita natin sa cursor natin. Then pag kinlik natin yan, tapos nagsulat tayo halimbawa yan. So pag sinilik natin yan, then move natin sa gitna. So, ito po yung point type ni type tool. Ang pangalawang type naman ni type tool is yung area type. Yung area type naman, after clicking yung type tool or after pressing T sa ating mga keyboard or T sa ating mga keyboard, click and drag natin. Kung nakikita niyo yung rectangle box na lumalabas sa preview mode natin. Ibig sabihin yan po yung area type natin. No? So, pag binitawan natin yung mouse natin, then we can write yung gusto natin isulat. Halimbawa, basic Tagalog video tutorials in Adobe at basic Tagalog tutorials in Adobe Illustrator CC 2015. So kahit na nagsulat pa rin ako kahit wala na ako makitang preview, expect natin yan pag in-adjust natin tong area na to, halimbawa type selection tool. Kung napansin natin tong red na square dito sa gilid ng area, ibig sabihin yan may mga nakatago pa or naka-hide na text or type. So pag in-scale natin yan, makikita natin yung sinulat natin, a basic Tagalog video tutorials in Adobe Illustrator CC 2015. No? So, ito yung kaibahan ni point type tsaka ni area type. Si area type, pwede natin i-hide yung ibang text or pwede natin i-adjust para maayos siya. No? Ayan, tutorial. So, kung lagay natin yung yes dito, pwede pa natin i-adjust yan. Ayan, tutorials. Now then, pwede rin natin itong i-lighten yung natin or i-hide natin. Pwede rin natin i-hide. So, yan po yung area type. Si point type naman is kahit na magsulat ka pa ng kahit ano dito, makikita mo na dire-diretso lang yan siya. Hanggat hindi ka nag-enter, wala siyang pakialam yan. Enter tayo, tapos sulat tayo. Dire-diretso lang po yan. So, yan po yung kaibahan ni point type tsaka ni area type. Now, halimbawa, may problema ka sa point type. Gusto mo maging area type siya. Now, hindi na po problema kasi pwede po natin yan i-convert into area type. Halimbawa, ito kasi pag in-scale natin yan si Illustrator ni Dudes 2000, lalaki lang po yung ano niya, yung ano niya tawag nito, size niya. Well, ito pag in-scale natin yan, yung
nagbabago is yung ano lang, yung box lang, no? Ayan, yung box lang. So, yung size ni itong area type, hindi siya naapektuhan. While, unlike dito, pag nilakihan natin yan, lalaki din yan, no? So, ganun po yung point type. Now, if gusto natin i-convert into area type si itong point type, punta tayo sa type menu, then hanapin natin yung convert to area type. Now, sa pag kinlik natin yan, makikita natin yung square dito, may pagbabago na. May square na ditong dalawa. Pag in-scale natin yan, yung box na lang po yung nag-a-adjust. Hindi na po yung mismong type natin or yung font natin, no, or yung text natin. Ganon din, si area type, pag gusto natin maging point type siya, punta tayo sa type menu, then hanapin naman natin yung convert to point type. No, pag click na po natin yan, then if we try to scale, ayan po, lalaki na po yung ano natin, yung font natin or yung text natin, no? So, yun po yung kaibahan ni point type tsaka ni area type. And then, pwede rin po natin i-convert into ang area into point, ang point into area. So, I hope nakuha nyo po yung basic nung dalawang type ng type tool, which is yung point type tsaka yung area type. So, hanggang sa muling pag-aaral natin about working with type tool, God bless us all.